Ya. Ito. Pinarot kong kasakit. Kapay ka. Bakit? Hindi ka huli-huli. Ay. Nitib yaw. Nitib. Ayun, bag. Nitib oh. Basta ang kulang ano niya, dito sa likod niya, native. Ngayon ko lang kasi na-experience eh. Ah? Yan yun, okay, ano may amit yan? Tipon no? Maliit. Parang nawala na, lumipat na yata ah. Di ba hindi may amit yun? Oh! Oh! Ayun na! Ayun na! Bigat na ito ah. Diyan na lumipat. Ayun. Ito yung mga bata nandito rin na nangunguha rin ng ano, ng tilapia. Yan ano. Isda! Kaya nga eh. Ubos na eh. Oh. Saan pa susunod na ano? Ganito pa ito nililimas muna nila. No? Ay, yung ano yung tubig. Ah, meron pa? Yan kasi maliliit eh. Oh. Liliit oh. Parang ang dami din dun oh, sa banda ron. Eh. Teka, dali natin yung isa doon. Ano, punta tayo dyan. Kaya pa. Kaya pa, kaya pa. Yan. Kaya para tayo. Dami na huli. Mapupuno na yung ano, yung sako. Yan.
yata yung tilapia. Isa ko. Alin? Yung tilapia na ano. Sibuksing. Dami. Ay, teka. Okay. Dalawa yan. Ito. Eh, ano pumalag? Yung isa nagtago ah. Saan na yung isa? Dapat talaga. Hindi okay lang. Ganon din naman. Up. Eh, wala na. Ang lawak. Doon sa bandaron marami pa eh. Ayun yung mga bata oh. Nangunguha din sila. Ang bigat na nito. Kukunin natin yan. Ha? Kukunin natin yan. Ayun oh. Nakabigat dito yung ano eh. Sila ba sa Kaya nga eh. Ayun oh, naglabasan na oh. naglabasan mo? Uy! Dami. Ayun nga Itaas niyo yung ano. Teka, teka. Wait lang. Pusa, sumiksik yung isa. Itong tunay. Alin? Ito. Yan ang tilapiyang yan. Tunay na native. Dami. Di ba meron pa yung sinasabi yata Ito na yung ano? native. O, ito yung tunay. Baka to. Dami dyan eh. Ayun oh, naglilitawan pa oh. Teka. Nalaglag na. Ay, isang gala. Ay. Sipak ko yata yung tilapia dyan. Kaya nga, kahit ako napaan ko, masakit eh. Dito lang, di ka na lumayo. Ayan oh. Oh. Ang kanuha yung ito pala kahirap mag ano eh. Ang dami nga eh. Hindi mo alam kung paano madami kasong hirap ano eh. Oh, ayan oh. Sari! Pusang gala. Gusto niya nito yung mga ganitong kalalaki ni ano. Doon sa banda ron baka may bangus pa doon. Dapat paano mo na dito yung mga bata oh. Ayan ang mga puro yan. Puro na. Tilapia. Ay, nalaglag. Dami na ano oh. Halos papupuno na yung ano eh, yung isang sako eh. Tawag tayo dyan. Ayos tong experience na to. Ito. Itong tunay. Ay!
Tawag dito, parang pangangapa na to eh. Ayun. So guys, so ayan, shoutout ulit dito sa kasama ko kay Mundares. Siya na naman yung kasama ko na naman uli. Tapos yung ano yun, yung apat pa, ay at tatlo. Ano pala to, minsan ginagawa nila to pala. Ngayon pa lang ako nakasama sa ganito eh. Ito pala. First time ko pa to, first time. So ayan, mangunguha pa tayo ng ano, ng marami. Ayan, may isda dito, nakulong na kagad sa putikan. Ayan. Kukunin mo na lang. Oh, ha? Ang dami pang ulam. Mauuwi to, paksiw, sinigang. Tsaka ano pa ba? Marami luto to sa ano, escabeche. Sarap kumain nito namin. Sige. Ayan. Actually guys, first time ko to na ganito. Ngayon ko palang ginawa to dito sa probinsya. Ngayon nayaya kasi nila ako. Dapat kasi mag-ano ako. Teka, handali. Ayan. Actually guys, dapat mag-ano sana ako. Magbabike sana ako. Magbabike ako na itong umaga na to. Kaso, ayun. Nagkayayaan. Niyaya ako ni Mundares. Ito yung kasama ko lagi sa vlog. Niyaya niya ako na mangunguha daw ng isda. So sumama na lang ako sa lamagang maga. Ayun, actually guys, puno na. Mapupuno na tong isang sako sa dami. Pero talaga sabi ko napakadami. Ayun, ang dami pa dito. Hindi lang ako nagdala ng basket eh. Kung may basket lang sana, mas mabilis sana sa lain to eh. Saglit lang kukunin eh. Ang daming natira guys, puro tilapia. At shoutout nga pala doon kay kuya yung nagbigay nung ano. Yung nagbigay nung ano ng bangus, may nagbigay ng isang pirasong bangus eh. Di lang bangus yun nandito, pati tilapia meron eh. Ano? Liliit. Ay, nandun na sila. Pumunta na sila dun. Puno na kasi tong sako. Ang bigat na. Ayun, oh. Diba? Matutuwa yung kasama ko neto. Gustong gusto pa naman niya yung ganyang kalalaking isda. Thank you po God. Thank you sa biyaya. Ay, wala pa.